Sweet Lady Mon Lover, may love shout out. Ayan. Ayan, tamsak po. Merry Christmas. Ayan, salamat sa patamsak po. Ka-open ko lang, lalabs. Ka-open ko lang. Ito pa lang yung una kong viewers. Ayan, Sweet Lady and Mon Lover. Ayan. Ganda ng host. Thank you so much, lalabs. Ayan. Ikaw pa lang yung aking viewers. Ayan, si Nightbot makulit na naman. Ang mundo ninanais ko ko ang lalab, ikaw yung aking pinaka first viewers. Ayan. Nakulit na naman si Nightbot. Wala pa ako Nightbot viewers. Baba ka ng baba dyan. Maaga pa, 12:21 pa lang pala. Medyo maaga ko ngayon lalabs kasi off ko ngayon eh. Off ko pala kanina. Bukas pa yung pasok ko. Dapat ano eh 1:30 dito sa UAE, tapos 5:30 ng Philippine time ako nag-open. Ayan. Happy day off. Yes po, thank you. Makapagpahinga naman tayo. Puro na lang trabaho, nakakapagod. Sa araw lalabs, nagtatrabaho ako. Tapos sa gabi ay pag-uwi ko naman dito naman. Kay Lolo, ayan. Kay YT. Kailangan ko kasi makakuha ng $100 para makasweldo na ako. Ayan. 10:22 PM dito, Lebanon. Nasa Lebanon ka pala, lalabs. Gabi na pala dyan. Ayan. Wala na bang ano dyan? Kumain ka na? Nagpapahinga ka na ba? Ayan. Ayan, Simple Jen, Canada, may love shout out. Ayan. Simple Jen, Canada, hello everyone. Ayan. Pangalawang viewers ko, ayan. Ka-open ko lang po, ayan. Ako din po for work, nakakapagod din. Yun nga lalap, nakakapagod nga minsan, parang naisip mo gusto mo nang umuwi, di ba? Naisip ko yun minsan, pag sobrang pagod na pagod ka, parang gusto mo nang umuwi. Up mo rin, ayan. Diba minsan yung pagod tayo tapos parang naisip mo gusto mong magpa-uwi, na miss mo yung ano, yung sa Pilipinas na gawain natin. Paggising sa umaga may pagkain,
hindi ka stress. Para Elos Vlog, mag-love shoutout, tusok na host, ayan. Maraming salamat sa patusok lalabs, ayan. True yan host, ayan, di ba? Minsan kasi inaabutan ka ng lungkot, di ba? Parang nalulungkot ka kasi pagod ka, tapos namimiss mo yung pamilya mo. Tapos minsan pagod ka na nga, tapos stress ka pa. Kasi yung pamilya mo sa Pilipinas, ini-stress ka. Papaiyak ka na lang. Hindi kaya nila yung mga nasa Pilipinas, hindi nila alam yung nararamdaman natin. Yung OFW, ayan. Hello Ara and Elos Vlog, Sweet Lady Mon Lover, hello, ayan. Mag-love shoutout sa aking 6 viewers, thank you so much, ayan. Walang Pasko at New Year dito, puro work. Yun nga lalabs eh. Di ba nagpasko? Wala lang, pang wala lang. Simple Jen, may love shout out. Ayan. Simple Jen, tamsak. Ayan. Maraming salamat mo sa patamsak, madam. Ayan. Simple Jen, may love shout out. Ayan, from Ara and Elos Vlog. Ayan. Gusto ko na umuwi mga lalabs, alam nyo yun. Yung uwi-uwi na ako sa Pilipinas. Ayan, Nelmar, may love shoutout lalabs. Ayan. May love shoutout, beautiful host. Salamat naman dyan, Nelmar. Ayan. Kumusta ka na, Nelmar, dyan? Ayan. Medyo maaga ngayon si host. Road to 600 po. Ayan. Wala pa pala tayong ano. Hindi magbaba ka dyan ng bahay. Baba mo bahay mo dyan. Ayan. May love shoutout sa lahat dito. Ayan. Sana makauwi na ako next year mga lalab sa August. Mega love shoutout sa lahat dito. Ayan. Ano ba yung road to 600? Ikaw, sweet lady. Gipin natin yan. Ayan, Nilmar nagbaba ng kanyang bahay. Tingnan natin yung bahay mo. 550. Ayan, mag-600 ka na yan mamaya. Hit na pala itong aking ano sa'yo, alagad yung isa. Nilmar, dan po. Ayan, lalab Nilmar. Pabalikan na lang po si Sweet Lady Lalab. Ayan, dan na daw sa'yo.
Yung mga nandito, yung pumapasok sa LS ko nagtatanong, bakit ka bumubulong? Kaya bumubulong host. Dan sa nakapin, ayan, sweet lady dan na sa'yo si Nilmar Lalabs. Tamsak sa salmon video mo. Ayan, salamat Lalabs. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Tinitingnan ko kung nakadikit na pala yung ibang alagad ko sa'yo. Tingnan ko. Parang saan ba kita nakadikitan? Bakit parang mga dikit na to sa'yo? Na lang. Ito pala hindi pa dikit sa'yo, ano? Ito. Panoorin ko muna. Si ano to, si Pawn Star. Mahilig ka pala sa pusa? May pusa ka rin, ayan. Kinumutan mo pa yung ano mo, pusa. Hindi kita sa'yo man lover, ayan. Araw TW from sweet lady, ayan. No. Oo, pangtanggal stress. Naman nakakatanggal ng stress yung pusa. May pusa din ako Lalabs. Ang pangalan ng pusa ko Maui Boy. Ayan. Saan na ba yun siya? Tulog na yung pusa ko. Katanggal nga siya Lalab ng stress. Ayan, nakahiga talaga sa higaan mo yung mingming mo. Ayan, Maris Perez, may nag-shout out. Tamsak po, ayan. Patamsak po ng premiere. Sige po, tamsakan natin yan. Ayan, talagang kasama mo siya sa higaan mo. Sinusuklayan mo yan.
Ayan. Cute naman yan. Para din po sa Jollibee video. Ayan. Sige po, tamsakan ko po yan. Ano? Maris. O sana lang laki ng bahay ni madam. Ano ko yan sa Bicolan ng Uragon, madam. Ayan. Maris, ayan. Yan, kinumutan mo pa talaga yung mingming mo. Ang cute. Ang sweet naman niya. Oo, may damit yan kaso ayaw niya isuot. Kasi mainitan man siguro siya. Naka-aircon pa. Ayan, tulog. Oh my god. Nakadamit. Ang cute. Tulog. Ayan, Sweet Lady Moon Lover. Dan po from Maris. Ayan. Idol ko. Ayan, Maris. Dikit naman ako sa yung main channel. Ayan. Tamsak ko lang ito. Ikalimbang ko. Pangalawang tamsak. Snow time, ayan. Pinapanood ko pa rin yung video mo, yung sa mingming mo, ayan o, tulog. Maris Dan po, ayan. Nilmar, nandyan ka pa, Nilmar. Busy ata si Nilmar. Gising na yung mingming mo. Dinikit ko yan si Pawn Star. Ako yan, Lalabs. Sweet Lady Moon Lover. Ayan, Sweet Lady Moon Lover. Dan Sukli po. Ayan. Maris may sukli po. Ayan. Ano yun yung pusa mo? Paano siya nagpupo? Meron siyang ihian sa loob ng kwarto mo. Tapos pinapaliguan mo siya. Ayan, Sakura, may live shoutout, Lalabs. How are you, Sakura? Ayan, Sakura, nagbaba ng kanyang bahay, mga Lalabs. Dan sa'yo, Ara and Elo, pasukli po from Nelmar. Ayan. Puso. May binili akong pang maliit na graba para dun siya upupo at tinaruan mo siya, marunong na siya. Pag summer pinapaliguan ko, pero pag winter hindi kasi sobrang lamig Kung kasi siponin yan Yung pusa ko minsan lang paliguan ko yan Maingi siya pag pinaliguan, umiiyak. Ang cute. Kasi nakakawala siya ng problema, di ba? Lalo pag malungkot ka, yayakapin mo lang.
May pinapanood ko pa rin yung video mo yan. Naka 7 minutes and 30 seconds na ako. Ang summer gusto niya yung pinapaliguan pero pag winter ayaw niya. Nilalamig. Paano yun lalas pag uwi ka ng Pilipinas? Anong gagawin mo dyan? Iuwi mo siya ng Pilipinas. Sweet lady mo lover dan dikit kalimbang from Sakura. Ayan. Sa gabi't araw ay natatanaw. Saka sa tuwing gabi lagi yan sumisiksik sa akin. Kasi lalabs malamig. Nagpapainit yan. Baka kasi nakabukas yung aircon mo. Yun nga ho, mas mahal pa ticket niyan sa akin, haha. Pag-ipon mo, lalas paano yun, kawawa naman yun. Ano daw sabi, parehas lang siya ng ng ticket ng tao. Yung pusa ko, kukuhanan ko na siya ng passport. Kasi yung nakasama mo na siya matagal, parang nakakalungkot namang iiwanan. Pagdating mo ng Pilipinas, maiisip mo yan. Ay natatanaw. Yan, nakaano na ako sa'yo. Ano ba minutes na to? 9 minutes na and 45 seconds. Ayan. Oo, kaso kailangan ng papers niya, mahal pagawa dito. Ano lang lalas, dito nga sa UAE, pag makakuha siya ng passport, 200 dirham lang. Magkano lang naman yung lamang yan dyan sa Oman, di ba taga Oman ka? 200 dirham lang lalabs, kasama na lahat. Pati yung vaccine. Ayan, Nilmar Channel, Dan from Ara and Elos Vlog. Ayan. Ayan, Nilmar lalabs, so balikan na lang si Ara lalab. Ayan, Dan YouTube, may love shoutout. Late yung sa ko. Dan YouTube, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Harang host, salamat naman sa paharang dyan. Sakura din na sa'yo, ayan, from Sweet Lady. Ayan, Princess Maria, may love shout out. Good morning po. Boom, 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 boom. Ayan. Ayan, Sweet Lady, malapit ko nang matapos yung video mo. Nakikipagharutan sa'yo yung ayong pusa. Ayan. Ayan, Sweet Lady Mon Lover, sa nakapindan sa'yo from Dan YouTube. Ayan. Ayan, Sweet Lady, pabalikan na lang si Dan. Salamat, host. Dagdag sa WH. Ayan. Magano ka lang, mag-silent ka. Pag marutulog ka na, mag-silent ka.
para may WS na papasok sa'yo. Yan, Dan OTW from Sweet Lady. Nakakalahati ka na nga, 551. Kahit wala pong manood, may WS pa rin ba yun? Meron yan manonood lalas, may papasok yan. Meron yan magtatamsak. Yan, Elmer Channel, Dan sa'yo, pasukli na lang, ayan, from Dan YouTube. Dan sa'yo YouTube, pasukli na lang, ayan. Nagkasalubong kayong dalawa, lalabs. Ayan, RN Elos Vlog, nagbaba ang kanyang bahay. Zafar Official, mega love shoutout, ayan. How are you, my friend, host? Alhamdulillah, I am good, ayan. Yan, 2 minutes na lang natapos ko na yung video mo. Ayan, Zafar Official, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, Dan YouTube, Dan Dikit Kalimbang All from Sakura. Ayan. Yan, OTW Dan YouTube from Ara. Ayan. Ara and Elos Vlog, you done and you contact me, my friend, thanks. Ayan. Ayan, Zafar, nagbaba ng kanyang bahay. Ang pagyan ko. Ayan, Nilwar, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, lalabs, Sweet Lady Mon Lover. Natapos ko na yung video mo, lalabs. Seconds in 15 minutes and 29 seconds. Thank you, host. Ayan. Yan, Dan YouTube. O YouTube, Dan na daw sa'yo si Zafar. Pabalikan na lang. Ayan. Ayan, Zafar Official, nang baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Ayan, Dan YouTube Dikit from Ara.
Ayan, Dan, pabalikan na lang si Ara, Dan na sa'yo. Mga tulog pa yung tao sa Pilipinas, mga lalabs. Ayan, uric acid. Assalamualaikum. Alaikum salam. Ayan. How are you, uric acid? Ayan. Ayan, Zafar Dan from Sweet Lady. Ayan. Like 14. Thank you so much sa palike dyan. Ayan. Sabado. Sabaho. Para salamat from Dan YouTube. Ayan. And Brother Mark channel, mega love shout out. Mega love shout out host. Ayan, salamat naman dyan. Nakakaantok pa nga host, napapapikit pa rin ang mata ko. Kasi lalas maaga pa. Anong oras na? 12, 1, 2, 3. Idlip ka muna, idlip. Naga mong gumising, Nilmar. Tulog ka uli mamaya. Road to 900. Tingnan natin si Mar. 106. 100 pa to sa'yo. Antok pa daw sila. Give me banana and apple. Ayan. Sanjo TV, mega love shout out. Hello, ganda. Ayan. Ayan, Tanjo, meron ka na pong jacket. Kailangan mangisda kasi para may kain naman si Lulumaya. Tama, lalabs. Yung para may pampaano ka, pampakain. Kasi pag retire ng isda, ubusin ni Lolo yung ano mo, banana. Ayan, Harangos, maraming salamat sa paharang. Sige, Brother Mar, mamaya-maya lang po. Sunod kay Sweet Lover. Ayan. Ayan, Tanjo, may love shout out sa lahat. Ayan, Brother Dan po, si Sweet Lady sa'yo. Ayan. Ayan, mga lalas, palablab naman yung mga binababa ni Nightboot. Ayan, Sakura nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Zafar nagbaba rin ng kanyang bahay, mga lalabs. Lensky, yes. Yes po, uric acid. Sa Parkalas Inta, ayan. From Sweet Lady, ayan. Ayan, uric acid nagbaba ng kanyang bahay. Corona, baway na. Ayan, Brother Mar, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Huwag daw kalimutang tamsakan si Ho, sabi ni Nightboot.
Sweet Lady on the Pin, ano? Zafar. Yan, nakatulog na ata si Nilmar. Yan, nandiyan. Yan pa pala siya. Dan sa'yo, Brother Mar. Ayan, pasokli na lang from Nilmar. Zafar It's Pin, ayan. Maya lang dami na yan yung mga tao, mga 5:30, maga pa kaya. Tulog pa yung mga tao. Ayan, Ailinski, I'm go eating dinner. Okay, and come to live streaming. Ayan. Okay, enjoy your eating. Ayan, enjoy your dinner, lalabs. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si ano. Uric acid. Ayan, Ron Vlog. Mega love shoutout. Ron Vlog. Hello po, host. Kumusta ka na, Ron Vlog? Merry Christmas naman sa'yo, Ron Vlog. Ayan. Dahil mo sigurong nakaing lechon kahapon. Ayan. Ayan, Elmer Channel, ang baba ng bahay. Ayan. Mga nasa palablab naman yung aking member na si Keanu. Ayan. Sakura nagbaba ng kanyang bahay. Uric acid satin. Ayan, from Sweet Lady. Uric acid nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. May new videos po, host. Sige, lalabs. Ayan, baba muna kita sa lady. Si ano naman 8-pin natin. Sino yung pumasok na pangalawa? Si Nilmar. Ayan. Si Nilmar naman yung ano natin, ipin. Ayan, dyan ka sa lolo makipagdikitan muna, Sweet Lady. Ayan. Ailinski may, ayan, may palablab si ano, uric acid. Okay lang po, ayan. Brother OTW from Ron Vlog. Ayan, Ron Vlog OTW. Palablab naman si Bicula ng Oragon, mga lalabs. Ayan. Katamsakan naman. Ayan, Ron Vlog OTW from Sweet Lady. Ayan. Mon Lover. Yan, huwag niyo digitan si ano, si Lloyd. Huwag kalimutang digitan, mga lalabs, yung aking member na si Lloyd. Ayan. Ayan, Ron Vlog dan po from Sweet Lady. Ayan. Ron Vlog, pabalikan na lang si Sweet Lady, lalabs. Dan na sa'yo. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out.
Ayan, Sakura nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa'yo ron vlog, pasok lipo from Nilmar, ayan. Ayan, huwag kalimutan dikitan si Jonas mga lalabs ang aking member, ayan. Layla. My boy, what are you doing, Nang? Ayan, GM Vlog. Salamat naman sa pa-share dyan. May love shoutout. GM Vlog. Ayan, Zapar, nagbaba ng kanyang bahay, mga lala. Ayan, may love shoutout kay GM Vlog. Ayan. Mga lalas, huwag kalimutang dilitan yung aking member na si Bloody Coder. Nilmar Channel dan dikit. Ayan, from Sakura. Layla. Brother, na pulpak ko na bahay mo. May bakas, please pack na lang po from Ron Vlog. Ayan.
Ayan, Dan YouTube na gumawa ng kanyang bahay sa Puro TW from Ron Vlog. Ayan, Ron Vlog Dan from Sweet Lady. Ayan. Mas pag-graduate naman po, salamat. Ayan. Dan YouTube. Road to 700 pala to. Sige lang lalabs. Ayun, Dan YouTube. Saan yung bahay mo? Tawa mo na kita, Nilmar. Road to grade 7 pala to. Yung nasa bahay mo ako, Dan YouTube. Ayan. Ayan, Jolie's Pastries. May love shout out. Ayan. Ayan, Jolie's, may jacket ka na po. Sabay mo ako ano, pa-help naman po, 75 pa lang sub ko. Sige lang lalabs, wait lang. Dikitan mo muna si ano, si Dan YouTube. Road to 700 siya, ayan. 4 na lang. Mamaya pin kita lalabs, wait lang. Yan, Dan YouTube, nasa bahay mo ako. Ayan o. Sige ano, Jolies, dyan ka lang lalabs. Ikaw susunod ko kay Dan YouTube, ayan. RNA Vlogs, ayan. Ayan, dinikit ko na Dan. Hindi ko lang ng Oragon. Yan, salamat. Ayan. Puntahan ko din yung bahay mo. Wait lang. Ilan na ba yan? Salamat, was pang 6 ko na tong grade 7. Ayan. Ang tagal naman. Ayan, Dan grade 7 ka na lalabs. Ayan, natabulo sa nakapin from Ron Vlog. Ayan. Ayan, bigyan pa kita ng isa, Dan. Sunod na natin si ano, si Jolies. Ayan, Wanderlost, mega love shout out. Wanderlost, mega love shout out sa lahat. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, Lily, mega love shout out, Lily. Ayan, Boya Tarde. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Dan, grade 7 ka na lalabs. Salamat, walang anuman po. Ayan.
Brother Mar, nandyan ka pa. Umalis na ata si Brother Mar. Yan, Lily Dan sa'yo. From Dan YouTube. Ayan, Lily Dan. Wala na si Brother Marjan, umalis na. Sino natin isusunod? Si RN Ilos, malaki naman yung bahay nito eh. Si ano na lang, ayan. Nandyan ka pa, Julies. Ayan, Magpinsan TV at Julies Pastries, ayan. Nandikit Kalimbang from Ara and Elos, ayan. Ayan, laki ng bahay ni Ara, sana all. 3 million. Tingnan natin yung bahay ni Julies. Nandyan ka pa, Julies. Ayan, Sakura nang gawa ng kanyang bahay. Julies Pastries, ayan. Dan na sa'yo si Sakura. Pabalikan na lang, lalab. $391 din pala to si Sakura. Sige, mamaya ka lalaba. Pin kita mamaya. Ayan, Sakura, nasa bahay mo ako. Sarap naman itong niluluto mo. Ayan, Wanderlust, Julies, Dan sa'yo. Ayan, pabalikan na lang, Julies, yung mga dumidikit sa'yo. Ayan, Nilmar, nang baba ng bahay. Wala na ata ang nakapin. Ayan. Julies, magsalita kung nandyan ka. Julies? Sabi ko sa kanya, huwag siya alis eh. Julies, nandyan ka pa? Ayan, Sakura, nasa bahay mo ako. Full watch ko to. Dan YouTube na full watch ko na bahay mo. May bakas pa, please back na lang. Ayan. Nilmar channel, pasukli na lang from Sakura. Ayan, Nilmar, pabalikan si Sakura, lalaw. Ayan, Isabella, dan na ko sa'yo, ano? Sakura. Julies, nandyan ka pa. Sige, pag di pa lang ano si Jules, ikaw Sakura, isusunod ko. Kapin naman, host. Sige lang, lalam, sweet lang. Isa lang, ayan. Let's cook, nag-love shout out, tamsak, ayan. Salamat naman sa patamsak dyan. Gilip mo na ako, host. Talagang pumipigit mata ko. Sige lang, normal lana, sige na, matulog ka na. Pasaway. Ayan, let's cook. Baka bumagsak yung mobile mo sa mukha mo. Let's cook, nagawa ng bahay. Nagsialisan na. Ayan mo sila yan, lalabs. Sige, si Sakura na lang. Ano yung bahay mo, Sakura? Ayan.
Ayan, Julis, dan sa'yo si ano. Umalis na ata yan si Julis eh. Tinatawag ko, hindi man sumasagot. Nelmar Channel, dan sa'yo, ayan. Wanderlust, magbakas ka na lang at si Nelmar nakatulog na. Naantok daw siya. Malablab naman si Bicolanang Uragon mga lalas, wala na sila, wala pang may nagsukli sa akin eh. Sige lang Wanderlust, saan na ba yung bahay mo? Oo nga, kaya baklas sayang. Ayan, Boa Tarde, ayan, Leo, dito, may love shout out, ayan. Wala nang Uragon OTW, ayan, Ron Vlog, ako naman yan. Patamsak na lang lalab sa Ron Vlog, ayan. Ayan, Leo, dito, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Tingnan nyo mga gising na yung tao. Nagsisipasukan na. Ayan, patamsak sa premiere. Princess Diamond. Matala, hello, may love shoutout Princess, ayan. May jacket ka na po Princess, ayan, pwede ka na magbanang yung bahay lalang. Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalas, pwede kita naman yung aking member na si Keanu, ayan. Si Kino, ayan. Good evening, ayan. Good evening sa'yo, madam, and good morning here, ayan. Ang bansa ka, madam. Suffer official, ayan, may love shout out ng baba ng kanyang bahay. Sparkling Spunk, let's cook dan tuyo, ayan. Ayan, let's cook connect to Wanderlust. Ayan, Sakura, you done and you contact me, my friend. Thanks from Safar. Ayan. Done with thumbs up. Salamat Sakura, ayan. Princess Diamond, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ano, road to, ano pala to, si ano, Princess Road to 1K. Princess Diamond, ayan. Merry Christmas to, ayan, nasa bahay mo ako, Princess Diamond. Ay, clean ang video naman. Yan mga lalabs, road to 1K pala to si ano, Princess Diamond. Yan sa bahay mo ako, Princess. Ayan ang ikli ng ano mo, ayan. 996 ka na. Merry Christmas to you, ayan. Ayan Sakura, baba mo na kita lalas. Pag-graduate natin si Princess. Mamaya pin kita uli pag nakagraduate na siya, ha? Baba mo na kita Sakura. Pag-graduate muna natin siya, ayan. Diyan ka muna Sakura sa baba lalabs.
Sa far official done to you, ayan, from Wanderlust, ayan. Sa far don't flooding your link, ayan. Later on, sa far, just wait. Ayan, Zafar done. Zafar connect to princess, ayan. Yan, Leodis di todo, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, JCO, PH, may love shoutout, Dan Hos, ayan. Ayan, Jayco, meron ka na pong jacket, pwede ka na magbaba dyan ng bahay mo. Dan, ayan. Ayan, isa na lang sa nakapin. Graduate na siya mga lalabs. Ayan, Madam Princess, check mo naman kung ilan na yung banana mo. And 1K ka na po, Princess. Ayan, Princess, 1K ka na lalabs. Congratulations, Princess. Ayan. Ginaski Pulpak from Jayco. Ayan. Ibaba ka ng bahay mo, Jayco. Magbakas ka sa video ni ni Jonaski nang galing ka kay Elinski. Ayan, bigyan kita ng 2. Jayco, magbaba ka ng bahay. Balag natin si Sakura. Thank you. Ayan. Ayan, Jayco. Bigyan kita ng 2, Jayco. Ayan. Laki wala ng bahay nito ni Jayco. 2.9 million, ayan. Ayan, Jayco, sa bahay mo ako, Jayco. Ano pala kasi ngayon, unang araw ng linggo, ayan. Monday. Easy ang mga tao. Ayan, dikit ko na isa, Jayco.
Nailin skin na full wash ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. Nawala ang music. Ayan, Princess Diamond nagba ng kanyang bahay. Ayan, Jayco nagbaba ng kanyang bahay. Ay, Princess Diamond, you don't have another account? Thank you guys. Ayan. Jacob PH OTW from Ron Vlog. Ayan. Yan, dati akong dikit sa aking main channel, Jayco. Hindi ko alam kung saan tayo nagkadikitan. Ang LS. Ayan, Jayco, pangalawang banana bigay ko sa'yo. Pagdikit mo kay Junaski, ayan. Jomar Onyate PH Dan sa'yo from Wanderlust. Ayan. Yan, dinigit ko na Jayco, yung dalawa sa'yo. Yan ko. Yan, Jayco nagbaba ng kanyang bahay. Ang sarap naman ng kain ni Madam. May sakura. Ayan, Sakura, binigyan kita ng dalawa. Nad TV, Migalam shoutout Nad. Ayan. Hi. How are you, Nad? Ayan. Magandang umaga ho, ayan, magandang umaga lalab. Biyahe ni Juno, Migalab shoutout. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si biyahe ni Juno. Sarap naman ng kain ni Sakura. Kakagutom. Ayan, Princess Diamond nagbaba ng bahay.
Ayan, Sakura, ano ka na, 396 ka na, apat na lang. Magano ka na, 400. Dikit ka pa to sa'yo, ayan. Nasa bahay mo ako uli. Sakura. Salamat, host. Ayan lang naman po. Raw Wanderlust full pack from Jayco. Ayan. Jayco nagbaba ng bahay. Ayan. Wanderlust, babalikan na lang si Jayco. Ayan. Kapin naman, host. Sige, lalabs, wait lang. Graduatein muna natin si ano. Si Sakura ng grade, grade 4. Ano na siya, lalabs, 396, apat na lang. Ayan. Ikaw sunod ko ron vlog. Pag grade 4 lang natin si Sakura. Ayan. Ikaw sunod ron vlog. Ayan. Nadikitan mo na ba si Sakura? Ayan, tatlo na lang sa nakapin mga lalabs. Tatlo na lang, ayan. Princess OTW parang ron vlog, ayan. Tatlo na lang sa nakapin mga lalabs. Tatlo na lang, ayan. Yan, Isabela, dikit ko na to sa'yo. Sakura, para mag grade 4 ka na. Ayan, padikitan na yung nakapin. Love Damsak host. Ayan, may love shoutout. May love shoutout, love. Ayan. Ayan, love, may jacket ka na po. NBI ni Juno nagbaba ng bahay. Ayan. Kinabambang pulpak dan. Ayan. Salamat naman dyan, Jayco. Ayan. Ayan, Jayco nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, BI ni Juno nagbaba ng bahay. Salamat, host. Walang anuman po. Ayan. Padikitan na mga nalags yung nakapin para maka-grade 4 na siya. Ayan. BI to W from Sakura. Ayan. Mga lalabs, dalawa na lang sa nakapin. Dalawa. Ayan. Joba Bros Love, mga love shoutout, thumbs up dan. Ayan, thank you so much Joba. Ayan. How are you Joba lalabs? Ayan. Thanks Sakura from BI ni Juno. Ayan, love nagbaba ng kanyang bahay. Lambing po host road grade 4. Ayan. Sige lalab, dyan ka lang muna. Ayan, pag grade 4 muna natin si ano, Sakura. W sa nakapin. Ayan. Francis, na full watch ko na bahay mo, may bakas pa. Ayan. Yun, patamsak sa premier. Salamat from Wanderlust. Ayan. Hindi lang ano, natamsakan na kita Wanderlust kanina. I-wait lang ha. Ayan, love OTW, road vlog nagbaba ng bahay. Ana vlog dan to yung Miga. Ayan.
Biyaya ni Jude na nagbaba ng bahay. Ayan, isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang. Isa na lang, 400 na siya mga lalabs. Ayan, Sakura, nasa bahay mo ako ulit, bahay. RN Elos Vlog, nagbaba ng bahay, BIOTW. Biyaya ni Juno dan ako, ayan. Ayan, Juba Bros, may galab shoutout love, ayan. Ayan, live may galab shoutout. Ana Vlog dan dikit from Sakura, ayan. Juba nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Live nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 400 ka na Sakura. Congratulations lalabs. Grade 4 ka na, ayan. Grade 4 ka na lalabs. Sakura, ayan. Patamsakan muna natin si Wanderlust. Nasaan yung bahay mo? Ayan, patamsakan muna natin yung premiere ni Wanderlust bago ko ipin si Ron Vlog. Para Wanderlust, ang laki pala ng bahay ni Madam. Yan, tamsak, unang tamsak, 159. Juba, okay, ayun. Samgyupsal mukbang, ayan. Ana Vlog, ayan. Ana Vlog, na kalimbang ko na bahay mo, may bakas, please back na lang, ayan. Parang Ron Vlog, ayan. Kalimutang tamsakan si Ho, sabi ni Nightboot, ayan. Nabila pulpak kalimbang na, from love, ayan. Salamat ho, so lang naman po, ayan. Biyaya ni Juno nagbaba ng bahay, ayan. Jayco Lloyd Joson pulpak, ayan. Maraming salamat na love sa pagdikit sa aking mga member, 4 lang naman yan sila. Ayan. Bigyan kita uli ng 2, Jayco. Wait lang, ha. Tignan mo rin, Jayco, si Bloody Coder, yung binababa din ni Nightboot. Yung Juba nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nangain na ba si Lolo? Ba't ganun, parang kinain niya yung 20 ko na naman?
Ayan, Jacob Pasoklipo from Ron Vlog. Ayan. Love ng baba ng bahay. Tamsakan na kita Wanderlust. Ayan, Jacob. Yung kita ulit ng dalawa, Jacob. Patamsak naman yung nakapin mga lalab sa kanyang premiere. Korea live dan to yung Korea. Ayan. Ayan, Jayco. Dalawa uling banana sa'yo. Hindi na ako magbakas, Jayco. Ayan. Kinubambam dan. Ayan. Ang biyaya ni Juno. Ayan. Salamat naman dyan, lalabs. Salamat ho. So lang naman lalabs. Ayan. MJ01 GS0112 vlog tamsak ho. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, MJ. Ana vlog full pack dan. Ayan. Ayan, Jayco. Pangalawang banana. Pang-apat ko na pala itong bigay sa'yo. Ayan, Sakura nagbaba ng kanyang bahay. Love dan dikit from MG. Ayan, Princess Diamond. Mega love shoutout. Ayan, nagkano siya. Nagbaba ng kanyang bahay. Jayco nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan, Juba love. Panay love naman to. Ay, connect to love. Ayan, Ara nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab naman si Ara mga lalabs dyan. Ayan. Kinubambam dan. Ayan, salamat naman dyan lalam sa pagdikit mo kay Kinubambam. Ayan. Idol ko. Sakura dan from MJ. Ayan. Love dan dikit na ako sa'yo. Pabalik na lang from Sakura. Ayan. Ayan, Jayco, pang-apat na bigay ko to sa'yo ha. Ayan. Di na ako nagbakas. Yan, dumagit kay Kinubambam, si Wanderlust. Salamat naman lalabs. Ayan. Ron Vlog full pack kalimbang from love. Ayan. Ayan, MJ Vlog OTW from Sakura. Ayan. Ayan, Jayco nagbaba ng bahay, full pack sa nakapin. Ayan. Wanderlust, dan na sa'yo si MJ, pabalikan na lang. Ayan. MJ vlog dan po sa'yo. Ayan, nagkasalubong kayo. Sandali. Araw.
Ay natatanaw. Jacob, pasukli na lang. Ayan. Mga lalab, dan na ba kayo sa nakapin? Ayan. Nagtamsak na kayo sa nakapin, mga lalabs. Salamat, host. Ayan, walang anuman po, lalabs. Sandali. Bigyan kita isa lang, Wanderlust. Ayan, Wanderlust. Dikit naman ako sa main sa'yo. Ayan. Ang Gyupsal. Araw. Ayan, ako yan na to. Lang nandyan ka pa ron, vlog. Ayan, Jacob, dan na sa'yo si MJ, pabalikan na lang. Ayan. OTW, Jacob from love. Ayan. Ayan, Wanderlust. Pinamsakan ko yan, bigyan kita ng banana. Nandyan ka pa, Ron Vlog? Ron Vlog, nandyan ka pa, Ron Vlog? Wala na ata si Ron Vlog, umalis na rin. Junaski Pulpak, salamat naman dyan, Wanderlust. Pagdikit mo kay Junaski, ayan. Sa gabit araw. Jacob Dan from Princess, ayan. Ay natatanaw. Puso'y tunay kang nag-iisa. Ayan, Jacob nagbawa ng kanyang bahay, mga lalab. Jacob, dan daw sa'yo si Princess. Pabalikan na lang, lalabs. Joe ba okay? Ay natatanaw. Love, OTW, Jacob from love. Ayan. Umaga naman kumain sa akin ni Lolo. Inubos niya na lahat ng aking banana kanilang maghapon. Ron Vlog, nandyan ka pa, Ron Vlog? Umalis na ata si Ron Vlog. Yeah, boom, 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 boom. Ayan, love. Love, panay love naman to eh. Ayan, Princess Dan from MJ. Ayan. Malta si Ron Vlog. Si ano naman ipin natin, sinipipin natin sunod.
si Jayco. Yung bahay ni MJ. Malaki na pala yung bahay ni MJ. Sana all, ayan. Sana all. Yan MJ, nasa bahay mo ako. Ano ba to? Baguio City from town, ayan. Lloyd Josundan from Wanderlust, ayan. Salamat naman dalam sa pagdikit kay Lloyd, ay. Thank you, host. Ayan. Ilang minutes ba to? Sige, tapusin ko to MJ, ah. 7 minutes. Ayan. 7 minutes and 30 seconds. Ayan. Pinapanood ko yung MJ. Ayan, MJ, oh. Salamat, host. Ganda. Walang ano man po. Ayan. Monica na, diba? Monica na. Ayan, Leo Didi Todo, pingalab shoutout, nagbaba ng bahay, ayan. Juba Bros Love Dividend from Sakura, ayan. Ayan, Pati Channel, pingalab shoutout, lalabs, ayan. How are you, Pati Channel? Ayan, Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Okay. Wala kang lalab join button, ayaw mo. Hindi ka nag-apply kay Lolo. Mahal ko. Ayan, MJ Dan from Princess, ayan. Pati Channel ang baba ng bahay. Welcome my channel, ayan, thank you so much. Mo na mamaalam. Yan, 10 million in the house. May galab shoutout mga lalabs. Ayan, okay, Merry Christmas each and everyone in the house. Ayan. Yuki, may galab shoutout, Yuki support. Ayan. Princess Diamond, nagbaba ng bahay. Ayan, Pati Channel Dan from MJ. Ayan, Pati Channel connect to MJ lalabs. Ikal Amugid, may galab shoutout. Good morning, host. Happy New Year. Ayan. Happy New Year, Tikal. Ayan. Pati Channel ang baba ng bahay. Ayan. Pati Channel connect to MJ lalab. Ayan, Jubadan. Ayan. Love ng baba ng kanyang bahay.
Ayan, pati channel Dan from Sakura, ayan. Huwag kalimutang likitan niyo ang aking member na si Kino mga lalabs, ayan. Dan tamsa host dating digit sa'yo host, ayan. Tikal amugid, ewan ko saan ba tayo nagkadigitan tikal. Kay ano ata. Ayan, Yuki channel, full support Dan from MJ, ayan. Yuki connect to MJ lalabs. Ayan, Juba okay. Ayan, MJ, malapit ko nang matapos yung video mo, MJ. Ayan, ano na ako, 6 minutes. Full pack sa nakapin from love, ayan. Ayan, na-vlog pala to. Sige lalab, ikaw susunod ko lang. Kay ano, Jayco. Love, ikaw susunod lalaw. Ayan, Kabayan TV, mga live shoutout. Ikal amugid, ayan, nagbaba ng bahay. Hello Kabayan, tamsak na kita. Bisita ka sa bahay ko, ayan. Anong oras ba yung ano mo, LS? Ano kasi ako yung pasok ko, hindi ako nakakabisita minsan. Kasi may pasok ako lalab. Naka-live naman kayo tapos naka-duty man ako. Si Kalimbang na lang kita Kabayan. Para ma-notify ako. Ayan, pati channel, nagwawa ng kanyang bahay. Kalimbang kita Kabayan, mali mo matimingan kita. Ako'y may pasok. Okay lang kung nasa Pilipinas na ako. Kasi maghapon nasa bahay, madaming time. Ayan, pati channel, nagbaba ng bahay. Juba nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, ano MJ? Follow watch ko do MJ ha, ayan, natapos ko yung 7 minutes. Dikit ko na to sa'yo lalabs. Ngayon lang ako mag-ano. Jomar nati Dan pulpak Jomar ay. Ikal amugid, ayan, Dan na sa'yo si Sakura, ayan. Lab, ikaw susunod lab, nandyan ka pa lab. Ayan MJ, dinigit ko nalalab. Follow watch ako MJ sa'yo lalab. Nandyan ka pa love. Love. Nandyan ba si love? Ayan, nandyan si love. Thanks Sakura, ayan.
Marco Agustin, mega love shout out. Tamsak host, ayan. Kumusta ka na Marco? Ayan. Merry Christmas naman dyan Marco. And advance Happy New Year. Ayan. Love, huwag ka na magbaba ng bahay, love. Ikay nakapin. Tikal amugid pulpak na from Wanderlust. Ayan, Merry Christmas host. Ayan, Merry Christmas lalabs. And advance Happy New Year. Ayan. Siguro nakadami ka ng kain kahapon. Dahil mo nakain lechon. Lechon. Ayan, Tikal amugid pulpak from Wanderlust. Ayan. Wanderlust naggawa ng bahay. Ayan. MJ Vlog dan pulpak from Tikal amugid. Ayan. Ayan MJ, balikan mo na lang si Tikal dyan. Ayan. Dan na daw sa'yo lalab. Ayan, Joba, okay. Okay. Ayan. Tikal amugid nagbawa ng kanyang bahay mga lalas. Palablab naman. Palablab naman yung nakapin mga lalab. Ayan. Sila po nakapin. Ayan. Tapos na ako Tikal kanina pa kay tapos na daw sa'yo Tikal si MJ. Ayan, nabalikan ka na niya. Huwag namang kalimutan yung aking member na si Lloyd mga lalam, yung binababa ni Nightboot. Okay, Merry Christmas tree. Dalang bawang, may dala daw na bawang mga lalab si Joba. May aswang ba dito? Ayan, dan na ako kay Love Host. Ayan. Love, dan na sa'yo si Sakura. Pabalikan na lang love. Ayan. Ayan, Jojo Saidel. Mega love shoutout. Tamsak host. Ayan. Salamat naman dyan, Jojo Saidel. Mega love shoutout. Love damsak na lang, dating dikit na from Marco Agustin. Ayan. Pati channel dan to you from Wanderlust. Ayan. Pati channel connect to Wanderlust. Ayan. Juba hi. Ayan. Kabayan pasukli na lang from MJ. Ayan. Juba Bros Love TV, I'm already done to you. Ayan. Juba connect to Sakura Lalab. May dalang bawang daw si si Juba. Bawang, sabi niya. Okay, Merry Christmas tree. Dalang bawang. Ayan. May dalang bawang. Ayan, Juba nagba ng kanyang bahay. Yan, Wanderlust dan pulpak sa'yo from Tikal. Ayan. Yan, 12 million in the house. May love shoutout naman dyan mga lalab. Ayan, Juba Bros Love. Dan na sa'yo si Wanderlust. Please connect to Wanderlust. Juba. Juba Lalabs. Ayan, love. Huwag kang magbaba ng bahay, lalab, love. Ikay nakapin, ayan. Maya ka na magbaba ng bahay pag nasa baba ka na, ayan. Juba, connect to Sakura, Juba. Puro lang siya okay. Ayan, pati channel ang baba ng kanyang bahay, ayan. Wanderlust.
Tamsak dating dikit from Marco, ayan. Juba full support done to you, ayan, from MJ. Please Juba connect to somebody, ayan. They already done connected to you, Juba. Sorry host, ayan, magkalalabag ba ng bahay, kakainin yung ano mo, banana. Ayan, Sakura din, pulpak sa'yo, from Tikal, ayan, pati channel ng baba ng bahay, ayan, Sakura ng baba ng bahay, ayan. Bayons and Just, big love shout out, tusok host. Salamat sa patusok naman, ayan. Moonlight channel, ayan. Dan sa'yo si Wanderlust, ayan. Tikal Amugid Ox, from Sakura, ayan. Ayan, pati channel ng baba ng kanyang bahay. Ayan, mga lalapalablab naman yung aking member na si Bloody Coder. Bayons and Just, nagbaba ng kanyang bahay. Hello Juba, please connect to somebody Juba, they already done connected to you, please return to them please Juba, ayan. You always say love love love, ayan. Pati channel dan pulpak from Tikal, ayan. Tikal nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Michael Rocha, may love shoutout lalabs, ayan. Michael nagbaba ng kanyang bahay. Ikal Dan from Pati Channel, ayan. Yan, huwag kalimutan yung aking member na si Lloyd mga lalas, palablab naman, ayan. Pati Channel, Dan, ayan, from Michael. Yan, Pati Channel, connect to Michael Rocha. Bloody Coder Paul Pack, ayan, thank you so much Lalab Wanderlust. Sige Wanderlust, pabaka ng bahay mo, bigyan kita uli ng dalawa lalab. Pag connect mo kay Bloody Coder, ayan. Wanderlust, sana yung bahay mo. Ayan. Ayan, Sangyupsal. Wanderlust. Watching na ako lalabs. Ayan. Ayan, dan pulpak sa nakapin. Ayan lang, pabalikan na lang si Tikal dan na sa'yo, ayan. Moonlight Channel dan from Love, ayan. Wanderlust 3 dan, ayan. Ayan, Michael nagbaba ng bahay. Pati Channel dan from Bayon and Just, ayan. Salamat ho sa inyo na naman lalab. Hindi na ako magbakas Wanderlust. Kasi kahit di mo na to balikan, ayan. Full watch, OTW Michael, ayan. Ayan, Moonlight Channel, full pack from Jayco, ayan, Jayco nagbaba ng bahay. Bayons and Just, ayan, nagbaba ng bahay. Ikal Dan from Michael. Lay. Ayan, 11 million in the house, may love shout out. Ila. Okay, I have visit back, everyone visit me. Okay.
Ayan. OTW Michael from Love. Ayan. Jayco nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Ayan ano. Dito ako ulit sa bahay mo, Wanderlust. Hindi na ako nagbabakas lalab. Basta pinapanood ko muna siya, ayan. Michael Rocha, thanks, ayan. Connection Eurodance, ayan. Ayan, Tikal Amugid Dan from Bayons India's Vlog, ayan. Tikal Amugid, pabalikan na lang si si Bayons, ayan. Salamat host, walang anuman lalabs, ayan. Juba, not only dropping your link lalab, just connect with them they already done to you, ayan. Ayan, Juba dan, ayan, Juba, please connect to Michael Rocha, Juba, ayan. Ayan, Michael Rocha nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalap, tapos na ba kayo kay kay Love? Ayan, Merilos, Minglam, shoutout Merilos, tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak dyan, Merilos. Kumusta ka na, lalabs? Ayan, Hana, nasa bahay mo ako, love. Gawin na natin tong 400 mga lalabs. Ay 90. Ito na lang, magna 90 na siya, ayan. Sa bahay mo ako, love, bigyan kita ng isa pa, ayan. Connection done, ayan. Social distancing. Yan, dating dikit sa nakapinhos, ayan. Jayco tamsak po, dating dikit para Marco, ayan. Juba, hi, ayan. Kabayan TV dan, ayan, from Wanderlust. Bayons India's Vlog dan, ayan. Kabayan TV dan, pulpak po from Tikal Amugid, ayan. Juba, yes. Puro ka, yes. Yung mga lalap, dalawa na lang sa nakapin, mga lalap, dalawa na lang. Sige, ito yung susunod ko, Merilos, ayan.
So, susunod Merelos and Mikasha Miglab shout out. Nice hour, Miss Bulong, just dropping by to say Merry Christmas and Happy New Year to come my dear friend. Ayan, Ailinski Vlog and to all. Ayan, salamat naman dyan. Mikasha Kushin Miglab shout out. Ayan, Merry Christmas din sa'yo and advance Happy New Year. Ayan, kumusta naman yung Christmas mo, Mikasha? Ayan, napadami ka siguro ng kain ng lechon. Ayan, hello po mga kabayan TV dyan. Pakiwatch naman bahay ko at dikit. Ayan. Tamsak dan host Scorpion Miglab shout out. Ayan. Merelos, ayan. Kilala ka ni Mikasha. Connection Euro Dance Dan, ayan, from Sakura. Ayan. Watching from Abu Dhabi host. Merry Christmas. Ayan. Nasa Alain lang ako, Scorpion. Ayan. Mikasha Kusin. Ayan, magkakilala kayo lalabs. Ayan. Bayon si India's Vlog. Tamsak dating dikit from Marco. Ayan. Ayan, salamat naman dyan, Mikasha Kusin. Ayan. Salamat naman. Mga lalabs. Ayan. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang. Ayan. Punta tayo kay Merelos. Magkaalis Merelos. Ayan. Ayan, Tikal Amugin nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Tikal OTW from Love. Ayan. Butoy. Ayan, Michael Rocha, Jayco, ayan, Dan. Jayco, pabalikan na lang si Michael. Dan na sa'yo, ayan. Ayan, Tikal Amugin, Dan na sa'yo si Merelos. Ayan. Marco Agustin, ayan. Thumbs up Dan sa premier, ayan, Merelos, alright. From Mikasha Kusin, ayan. Napaka-supportive naman ni Mikasha, ayan. Napaka-supportive naman niya mga lalabs. Ni Mikasha, ayan. Ayan, kabayan pulpak Dan from Jayco. Ayan, Jayco nagbaba ng bahay. Ayan, Jayco nagbaba ng kanyang bahay. OTW Scorpion. Ayan. Ano na ba yung nakapin? Mga lalab, isa na lang sa nakapin. Dali, isa na lang. Merelos, tumikit ka na ba kay Love? Ayan. Jacob, Dan, ayan. Tikal Amugin nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Scorpio nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Sakura Dan from Michael. Ayan. Tikal Amugin nagbaba ng bahay. Michael nagbaba ng bahay. Lalabs pa, lablab naman yung nakapin. Isa na lang sa kanya, please. Isa na lang. Para mapalitan na natin siya. Merelos, wait lang Merelos ha. Isa na lang sa nakapin. Isa na lang sa nakapin mga lalabs. Dikitan nyo na yung nakapin. Isa na lang.
Pang 390 ako sa nakapin Miss Bulong. Ayan. Ayan, salamat naman. Salamat naman dyan, Mikasha Kusin. Ayan, papunta na tayo kay Mary Luz. Salamat naman dyan, Mikasha Kusin. Napaka-supportive mo talaga, Lalams. Ayan. Ayan, Love. Baba na natin si Love. Si ano na ipipin natin? Si Mary Luz. Ano si Mary Luz? Ayan. Ayan, Scorpion JJ, Pulpak Kalimbang from Love. Ayan. Ilang ano man, Lalabs. Ayan, Scorpion dan po Pulpak from Tikal Amogid. Ayan. Tamsak ano, Mary Luz. Ayan, dikit ko rin sa'yo, Mary Luz. Si ano, Bicola ng Uragon. Ako yan, Lalabs. Ayan, 282 ka na. Ayan, Tabor Vlog, mega love shoutout, Jacket Puhos. Ayan. May jacket ka naman, Lalabs. Dan na po sa nakapin sa taas. Ayan. Salamat, Lalabs. Ayan, Mary Luz. Tamsahan na kita, Lalaw. Mikasha, bahay mo po. Ayan, busy yan si Mikasha. Nagtamsak lang yun. Minya yan, Lalabs. Mikasha Kusin, i-type mo na lang, makikita mo siya. Main channel niya yan, Love. Ayan. Tikal Amugid ng baba ng bahay. Ayan. Tabor Vlog. Ayan, Mary Luz, bigyan kita ng ano pa, pangalawang banana. Mary Luz. Balikan ko siya, main ko. Ayan. Oo, balikan mo siya ng main. Main ba yung dinikit niya sa'yo? Main channel na yan, yung ano, Mikasha Kusin. I-search mo lang, Lalang. Main niya yan. Ayan, balikan ko siya sa main. Mary Luz OTW from Sakura. Ayan. Tikal Amugid dan Sukli from Love. Ayan. Tikal nagbaba ng bahay. Ayan. Salamat sa iyo daw. Hindi na ako pinapag-grade 3 ni Lolo. Lagas na naman kanina pang ng 30 po. Ayan. Ang dami naman.
Merelos Dikit Kalimbang All, ayan. Sige, dyan lang kita sa taas, Merelos. Sakura, thanks, ayan. Sakura nagbaba ng bahay, Merelos Dan Dating Dikit, ayan, from Tabor Vlog, ayan. Tabor Vlog nagbaba ng bahay, Sakura, thanks, from Merelos, ayan. Ilang base na ako ng grade 4, laging lagas, ayan. Ganun talaga lalabs. Yan, grade 4 ka na lalaba. Sakura. I feel you love, ayan. Ayan si Uncle Vlog, may love shoutout. Good morning po, Lods. Ayan. Uncle Vlog, may love shoutout. Ayan, Uncle Vlogs, meron ka na pong jacket. Ayan. Bumaba ka na po ng bahay dyan, makipagdikitan ka na, makipaglaban ka na dyan. Ayan. Jayco nagbaba ng bahay. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalabs. Ayan. Michael Rocha, tamsak to you my friend. Pabalik na lang from Marco. Ayan. Sana all banana silang malalagas, di gaya ng ex ko. Damdamin niya para sa akin na lagas. Hugot talaga, Mikasha, hugot. Ay, may asawa ka na. Kalimutan mo na yung ex mo, marami naman dyan. Ayan. Ayan, Marco, thanks from Michael. Ayan. Huwag kalimutang dikitan si Jonas, mga lalabs. Ayan. Sana all may height dito. Ayan. From Uncle Vlog. Ayan. Hahaha. Ayan, love. Matawa tuloy ako sa'yo. Ayan, Tabor Vlog dan Sukli from Love. Ayan. Jayco nagbaba ng kanyang bahay. Uncle Dan from Michael. Ayan. Tabor Vlog dan Pulpak from Tikal. Ayan. Michael nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Sakura dan Kalimbang po. Ayan. From Tabor Vlog. Ayan. Ayan si may Kasha Kusin na kinig-kinig lang. Humugot-hugot. Bulwari TV, may galab shoutout lalabs. Good morning, madam. Ayan. Madam talaga. Ayan, Mikasha. Tikal Amuyid nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs.
Wala ng bakas para masuklian ko, ayan. Tapos na ang ating kanta. Malablab naman si Bicolanang Uragon mga lalabs, ayan. Tabor Vlog dan to you from Marco, ayan. Tabor Vlog, pabalikan na lang si Marco, ayan. Uncle Dan from Michael, ayan. Michael nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Bulwari TV, mega love shout out lalabs, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Sana all malaki ang bahay ni Madam. 3.9. Ayan, Jaco Dan Kalimbang from Tabor Vlog. Ayan. Host kids, araw-araw ka ba nag-live? Oo, araw-araw ako lalab nagla-live. Ang live ko 5:30 ng umaga, Philippine time. Ayan. UAE time, 1:30. Ayan. Araw-araw ako nagla-live, Uncle Vlogs. Gusto mo ba akong araw-araw makita? Hala, Uncle. Liit pa palang bahay nito. Dan na ba kayo kay Merilos? Si Uncle pala 5 pa lang. Igibigyan kita 5, Uncle. Bago ka lang pala. Digitan mo si Mikasha. Mikasha, ayan. 5 pa lang yung banana ni ni Uncle Vlogs. Tapos na ba kayo kay Merilos? Assalamualaikum uric acid, ayan. Walaikum salam. Saan na ba yun si Uncle? Langin ko. Uncle Vlog din pulpak. Ayan mga lalams, pa dikitan naman si Uncle. Bago lang yung kanyang 5 pa lang. Si Uncle Vlogs. Your eyes is beautiful. Ayan. Thank you so much, uric acid. You're joking. Ayan, Marco Dan. Connect to Uncle Vlogs mga lalabs. Ayan. 5 pa lang yung kanyang banana. Ayan. Uncle Vlogs. Yan kita 5, ayan. Uncle Vlogs. Yan kita 5 lalabs, Uncle Vlogs, ayan. Marco Dan po, ayan. Ayan, Uncle, na ako sa'yo, watching na ako. Linsky give banana and chocolate. Ayan. Tomorrow I will go grocery. I will buy chocolate, then I will give you. Ayan, Uncle.
Yan, maliit ang banana, Miss Bulong, or konti palang banana. My goodness. Hoy, Mikasha, ikaw dyan ha. Ang banana naman yung iniisip mo eh. Ayan, bigyan mo na ng banana yan, ano, Mikasha. Ayan, ano, Uncle Vlog, digitan mo yan si Mikasha para mamaya puntahan mo yan. Uncle Vlogs, digitan mo si Mikasha. Maraming tao dyan, lalabs. Para lumaki na yung banana mo. Ambot, oy. Patikim ng mga banana nyo, ayan. Lolo Migalab shout out, ayan. Nightbot is repot. Ambot, oy. Mag-comment lang, didikit para masuklian, sure or wala, malagas noon. Ayan, James GPGP, Migalab shout out, tamsak. Thank you so much sa patamsak naman dyan, James GPGP, ayan. Ayan, James GPGP, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, ayan. Lolo, nagbaba ng bahay, pabyo at bakas na lang, ayan. Ayan, Uncle, dikit ko na to sa'yo. Uncle Vlogs. Dumami ang banana, hindi lumaki ho sa bulong. Uy, ambot. Lumalaki kaya yung banana, Mr. Mikasha. Ayan, Bongs World, Migalab shout out. Ayokong tumawa ng malakas kasi may tulog, Mikasha, ikaw pinapatawa mo ko. And Island Skib Eyes, ayan, very beautiful. Oh, Uncle OTW, ayan. Lolo Dan Pasukli from Tabor Vlog, ayan. Ayan, Uncle, dikit ko na to sa'yo. Ayoko na magsalita ng ano kasi si Mikasha nakikinig lang yan eh. Di ba mga lalabs, lumalaki yung banana? Si Mikasha eh. Ayan, Bongs World TV at iba pa, mega love shout out to you, idol. Ayan, from Mikasha. Ayan. Ayan, Uncle Vlog, sa bahay mo pa ako uli. Hindi na ako magbakas. Yan, uric acid ang baba ng kanyang bahay. Natatawa talaga ako kay Mikasha. Umalis na siguro si Mikasha. Nangaasar lang yan eh. Ayan, Tikal Amugin, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs.
Ayan, Uncle Dan, pasukli na lang from Tabor Vlog. Ayan, uric acid Dan from Tikal Amugid. Ayan. Sige, pwede kita nyo si uric acid kasi nagbabalik naman yan. Legit yan. Ayan, Tikal Amugid nagbaba ng kanyang bahay. Hanap naman ang niluluto ni Tikal Amugid. Ano ba to? Talong ni Tikal. Ayan. Ayan, Free TV. Mega love shout out. Free TV. Ayan. Tamsak host. Salamat sa patamsak, lalabs. Ayan, JN mo to love shout out. Tamsak idol. Ayan. Salamat naman sa patamsak dyan. Pasukli naman. Ayan. Sino ba yung tinikitan mo? Ano, Tabor Vlog? Uncle Dan Polpak from Bong's World. Ayan. Yan mga lalab, tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Hindi pala ako tapos sa kanya. Yun, gawin na natin 15 yan. Ayan, Free TV, nakasupport lang, oy. Ayan, Bong's World, Tikal Amugid, OTW, ayan. Gingerbread Jack, may love shout out, Gingerbread, ayan. Hello host, ayan. Kumusta ka na, Gingerbread? How are you, Gingerbread? How are you and how was your Christmas there, host? Here, no Christmas, no? UAE not celebrating Christmas. Mabel Squidro, may love shout out. Hi host, ayan. Gingerbread, hello everyone. Ayan. How is everyone? Ayan. Ayan, Free TV, may love shout out. Bumaba ng bahay. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member, mga lalams. Ayan. Mabel Esquerdo, hi host. Ayan. May love shout out, Mabel. Ayan. I am great, thank you. Ayan. Dalia, may love shout out, Dalia. Ayan. JN Moto Vlog, JN Motor Dan Pulpak from Tikal. Ayan. Dalia Lalab, mega love shout out. Ayan. Ayan, Mabel Esquerdo, mega love shout out. Dalia, mega love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay.
45 tamsak host. Maraming salamat sa patamsak naman dyan. Ayan. Ayan, Mabel nagbaba ng kanyang bahay si Mabel. Ayan. Connect to Uncle Vlogs mga lalabs. Connect on the pin mga lalabs. Ayan, Uncle Vlogs. Dikit ko yung aking main channel sa'yo. Ayan, Dalaya dan Pulpak from Tikal Amugid. Ayan. Ayan, huwag kalimutan dikitan yung aking member mga lalabs na si Bloody Coder. Ayan. Tikal Amugid nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Tikal Amugid dan sa'yo si Bongs World. Pabalikan na lang, Tikal. Ayan. Free TV, ayan, nakasupport. Uncle Vlog, sabay Makuli Lalabs, hindi ako nagbabakas. Ayan. Pinapanood ko lang. Tapos dikit. Ayan. Magbalik naman kayo. Sige lang, Tabor Vlog, magbaba ka ng bahay mo dyan. Pagkatapos kay Uncle Vlog. Sino ba yung dinikitan mo dyan? Ay, Mabel on the way. Ayan, from Bongs World. Ayan. Ayan, Tabor Vlog, magbaba ka ng bahay, lalab. Ayan na. Bongs World dan Pulpak. Ayan, from Tikal Amugid. Ikaw susunod ko Tabor Vlog. Wait lang, 1 minute. Idol ko. Ayan, isa na lang sa nakapin. 15 na siya. Powered by DJ Bongo exclusive.
Ayan, Uncle Vlog, sa baba ka makipagdikitan lalabs, ayan. Yan, dikit pa to sa'yo, Uncle Vlog. Tabor Vlog OTW, ayan, from Bong's World. Dan po Bongs, ayan. Ay natatanaw. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Tikal pasok po from Tabor Vlog. Tikal, pabalikan na lang si Tabor Vlog. Ayan, GN mo to nagbaba ng kanyang bahay. San mo? Ayaw mag-charge man to, uy. Ayan, Tabor Vlog, malaki na rin pala bahay mo. Muni ka na, Tabor Vlog. Ayan, Bong's World. Dan dikit from Ara, ayan. Mabalikan na lang Bong's World, dan na si Ara, ayan. Tabor Vlog dan full pack sa'yo, tikal amugid, ayan. Kulang pause ng WS po, ayan. Ilan na ba WH mo lalabs? Pero nakakalahati ka na. Tabor Vlog dan na po, ayan, pasuklian na lang po from Bong's World. Ayan. 430 pa. 430. Mga ano pa yan? Mga 3 months. Pero pag may nagpipili sa'yo araw-araw, mabilis lang yan. Baka 2 months lang yan. Malapit na, konti na lang. Konti na lang, Tabor Vlog, mamonetize ka na. Oh, ito dito. Ba't man ayaw mag-charge? DJ Boom Boom, pa-share it naman. Ayaw mag-charge pa. Ayan, GN mo to, TW from Bong's World. Ay. Ambot man tong mobile na to, balibang ko na to eh. Ayaw mag-charge pag nagagalaw. Tabor Vlog dan from Ara, ayan. Tabor Vlog. Basta team Boyog, Gapa Uyog.
Mga lalabs, palikitan naman si Bloody Powder mga lalabs. Kunik. Ito pa din. Ayan, Ags PHTV, may love shoutout, tamsak host. Ayan, salamat naman sa patamsak dyan, Ags. Ayan, kumusta ka na, Ags PHTV? Ayan, Merry Christmas in advance, Happy New Year. Ayan, GN mo to dan full pack from Bongs World. Ayan, GN mo to, pabalikan na lang si Bongs World dan nasa iyo lalabs. Ayan. Okay lang mas Merry Christmas din. Ayan. Siguro dahil mo nakain kahapon Bongs World, dami yung handa. Lechon. Ayan, Ara and Elo, OTW from Bongs World. Ayan. Ayan, TY. Nya, ayan, natawa tuloy si ano. Natawa si Bongs World. Dan po Ara from Tabor Vlog. Ayan. Dikit na kayo, ayan. Okay lang yan, Tabo Vlog, ano ka na lang eh, malaki naman na bahay mo. Kailangan mo munang isipin ngayon yung WH mo. Ayan, Dan Bongs World from GN Moto. Ayan. Ags PHTV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 7 million in the house. Mga love shoutout. GN Moto nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Kiyo na Bambam mga lalabs. Palablab naman. Ayan. Pag mamahal ko. Ayan, 8 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Lang ako. Ayan, Ara and Elos, dan full package, pasuklian na lang. Ayan, Ara, pabalikan na lang si Bongs World, dan na sa'yo po. Ayan. Ayan, tapos na kayo kay Bongs World. Ayan, Bongs World, dikit ko to sa'yo, ano, Tabor Vlog.
Hindi ko na to bakasan. Ayan. Si ano na isusunod natin? Si Bong's World. Motion. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan. Stay healthy everyone. Ayan. Nasobrahan siguro sila sa ano, sa Noche Buena. Ang dami nilang nakain kahapon, Bong's World. Ayan, thanks. Ayan. Bong's World, TY at iba pa kanina pa ako dikit sa'yo. Backread ka po. Ayan. Medyo marami nga, haha. Ayan. Napadami ata ng kain si Bong's World. May lechong manok, may lechong pata, ayan. May spaghetti, may pansit. Oh my God, nakakamiss yung pagkain na yan sa Pinas. Oh my God. Diba? Ayan. Mag-PH TV o TW, ayan. Huwag kalimutang dikitan at tamsakan siyos mga lalabs. Ayan. Ayan, Tabor Vlog. Dikit ko to sa'yo, Tabor Vlog. Michael Arts, Migalab, shout out. Tamsak dan po sa'yo, Pulipak po. Salamat naman dyan, Michael Arts. Hello everyone. Merry Christmas naman sa'yo, Michael Arts, and advance Happy New Year. Ayan. Tabor Vlog dan Pulpak, pasuklin na lang from Ags PH TV. Ayan. Ayan, JN dan pasuklin na lang po. Ayan. Butoy. Ayaw niyang mag-charge. Huwag kalimutang si Jonaski mga lalabla na dikitan mga lalabs. Ayan. Post out muna ako, punta lang ako sa palengke. Sige, Ara and Elos, lalabs, mag-iingat ka lalabs, mag-suot ka ng face mask. Ayan, God bless sa'yo. Ayan. Ingat guys, thank you. Ayan, ingat ka lalabs. Ayan. Maraming salamat, Ara. No, sama sa Pinas 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, alas 7 na sa Pinas. 7:05 Philippine time. Ayan. JN Moto, ayan, Dora and Ara. Dora. Dan Ara and Elos vlog, ayan. Ayan, Demolition and Rundi Boy TV, mga love shoutout, tamsak host, ayan. Salamat naman sa patamsak dyan, Demolition ni Andy Boy, ayan. Hugs done from Tabor Vlog. Ahak TV, mga love shoutout, Ahak, ayan. Kumusta ka na, Ahak? Merry Christmas and advance Happy New Year, ayan. Ito si Ahak, dami siguro nitong handa kahapon. Dami siguro nitong nakain.
Yung Leche Buena. Yan, kumusta ka na, aha? Ayan, Demolition nagbaba ng kanyang bahay. Mga nalang sa pagkalimutang dikitin yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Tapos na-miss lang kita. Ayan, na-miss po pala ako. Kaya mo ko pinuntahan ngayon. Ayan. Pag namimiss nyo ko, lalabs, puntahan nyo lang ako ng ganitong oras. Ayan. Ayan, ang aking LS, hindi ako nagpo-post. Tinatamad ako, lalabs. Tinatamad akong mag-post. Basta ang LS ko, 5:30 ng umaga, Philippine time. Ayan. Ganyan lang yung aking LS, araw-araw, 5:30 in the morning, Philippine time. Ayan. Hindi ako nagpo-post. Kung puntahan nyo ako, bahala kayo. Kung hindi, bahala din naman kayo. Ayan, Ahak TV. Agsman, dan napupasukli na lang. Ayan. Ags, babalikan na lang si Bongs World, dan na sa'yo. Ayan. Andy Boy OTW from Bongs World. Ayan. Corona, babay na. Ayan. Corona, babay na daw. Corona, babay na. Ayan, Michael Ars nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Bongs World TV, dan Pulpak. Ayan. Ags TV. Ayan. Dan video full of box. Pasukli. Ayan. Please. Ayan. Ayan. Ag PH TV. Pasuklian na lang si Michael Arch. Dan na sa'yo. Ayan. Ags PH TV. Pasuklian po si Michael Arch. Ayan. OTW Ags. Ayan. From GN. Ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Junaski, mga lalabs. Corona, babay na. Na-aching ako. Alhamdulillah. Ayan, Bongs World. 6:27 ka na, lalabs. OTW Michael. Ayan, bigyan kita ng 3 Bongs World. Ayan. 627 plus 3, 630. Ayan. Ayan, Road Life Channel. Mega love shout out, Road Life. Good morning, host. Good morning po, lalabs. Ayan. Road Life Channel. Ayan. Nakita kita kanina, Road Life, kay kay sino ba yun? Kay Liza Butterfly. Kanina kita doon nakita eh. Sino ba yung nakalimutan ko? Tamsak Dan, salamat sa patamsak, lalabs. Ayan. Ayan, Dan Ags PH TV, pabalikan si JN Moto. Pabalikan na lang po. Ayan. Andy Boy, Dan Pulpak from Bongs World. Ayan.
Ayan, Jane mo to nagbaba ng bahay. Kukak, kukak, kukak. Ayan, Michael OTW from Bong's World. Ayan. Ayan, bahay mo, Tabor Vlog from JN Moto. Ayan. Michael Dan Pasukli na lang. Ayan. Ayan, Tabor Vlog nagbaba ng bahay. Ay, kay G Munits pala, o nga. Kagabi ba yun? Kanina yun, lalabs. Kagabi. Kanina umaga yun eh. Dito umaga, gabi na nga. Dito umaga na. Kay J Munits pala yun. Oo nga, road life kay J Munits pala. Tapos yung lalab niyang si Enolay sa Butterfly. Sana all may lalab. Ayan, bahay mo, Tabor Vlog. Ayan, Michael Dan po Pasokli. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member mga lalabs na si Lloyd. Ayan. Tabor Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Michael Dan sa'yo from AgPH. Ayan. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan. Isa na lang sa nakapin mga lalab, isa na lang magti-30 na sa 630. Isa na lang sa nakapin, isa na lang. Ayan, Bong's World, hindi kita, hindi ako nagbabakas. Wala nang bakas, Bong's World. Lay, lay, lay. Ayan, opo, ayan. Ayan, Road Life nagbaba ng kanyang bahay. Ikaw yung bahay ni Road Life. Ah, nagpunta ka kagabi sa akin din eh. MK, ayan. Sa MK pala to eh. Lay, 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 yeah. Lloyd Dan Kalimbang Sukli po, ayan. Tabor Vlog, ayan. Sige lang lalab, magbakas ka yan kay Lloyd. Ayan. Road Life OTW from Bong's World, ayan. Michael Arch nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, ay Agspace TV nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan.
Ilay, yeah. Ayan, Huway Mami Galab shoutout. Lalab, Miga Galab shoutout. Huway Mami Galab shoutout. Tamsak ko, salamat sa patamsak dyan, lalab. Ayan. Yung mga kasama ko dito, mga naghihilikan na. Ayan, Ags W from Huway Ma, ayan. Bongs World, ayan. Salamat at tabli din ako sa'yo, ayan. Ayan, 630 na si Bongs World. $630 na si Bongs World, mga lalabs. Ayan. Si ano sunod natin? Ayan, Jamal Majumas Vlogger, mag-live shoutout. Tamsak Dan, kapatid. Ayan. Ayan, Jamal, maraming salamat sa patamsak dyan, Jamal. Ayan. Sana all maganda. Sino? Sana all maganda. Ayan, Jamal. Sana all daw maganda. Sana napasaya ko araw nyo, ayan. Salamat naman yan, Bongs World. Bakit kapatid, dali ah. Jamal, kikis ka sa akin. Sana yung bahay mo, Jamal, magbaka nga. Sino ba to, si Jamal? Bakit kapatid, Bongs World, OTW. Nangangati na ako. Huwag kalimutan yung aking member na si Kino, mga lalabs. Ayan. Hahaha. Ba't ka tumatawa, Jamal? Papaluin kita eh. Ayan. Gusto mong paluin ng banana? Ayan. Huway mga OTW. Ayan. From Bongs World. Ayan. Kiss na lang kita, kapatid, para wow, dali. Kiss daw. Punta ka dito. Ayan. Dancing, ayan. What a social distancing. Later. Ayan yung nightbot akin na yan, amo mo, ha.
Gusto mo bang paluin ka ni Nightbot? Namalo yan Jamal si Nightbot. Ayan, Bongs World Panic ka Lods, hahaha. Ayan. Bongs World TV done with you full of packs. Pasukli na lang full pack. Ayan. Ayan, Bongs World, babalikan na lang si Michael Arch. Dan na daw sa'yo kanina. Ayan. Ayan, Jamal, nasabay tawa. Anong nangyari? Anong nangyari? Ayan, Jamal, magbaba ka dyan ng bahay. Patawa-tawa ka dyan eh. Gusto mong mapalo? Ayan, Jamal, nagbaba ng bahay. Tingnan nga yung bahay mo. Wala, ang laki ng bahay mo, Jamal. Dapat ako yung ayudahan mo eh. Ayan o. Ayudahan mo na ako, Jamal. Uy. Bihin mo na ako ng 5, ambot. Jamal, ang laki ng bahay mo, 6,000. 6 billion, ayan. Ay, Jamal, ambot, oy. Oy, ikaw yung magbigay sa akin dyan. Ang laki-laki ng bahay mo eh. Jamal. Ayan, tikal amugid ng baba ng bahay, ayan. Bongs World, Batang Sandstorm dan full pack, ayan. Ay, Jamal, bigyan mo na ako, Jamal. Uy, laki ng bahay mo. Isa na lang sa akin, magpuporti na ako. Ayan, Gilbert Ambulo, hi host, may galap shoutout. Gilbert, ayan. Ayan, Gilbert, meron ka ng jacket. Kasing laki ng puso mo, honey ko, host. Ambot, uy. Ayan, Bongs World done. Ayan. Bigyan mo na ako, Jamal. Ang laki ng bahay mo. Jamal on the way. Ayan. Saan ka na ba ngayon, honey ko? Nandito, nakaupo pa. Nasaan ka ba, Jamal? Nasa UAE ako. Ayan, Tikaldan, ayan. Tikaldan sa'yo si Gilbert, pabalikan na lang, ayan. Pati channel, hello, ayan. Ayan, Jamal, anong oras ka ba nag-LS? Ay, Jamal. Tikaldan sukli na lang lod dito sa bahay ko from Hawaii ma-vlog. Ayan. Agsman dan from Gilbert. Nasaan na si si Jamal, umalis na. Ayan, Gilbert Ambulo. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Gilbert. Katakot naman to. Ano ba to? Si Leonida pala to. Ay wow, hapon na pala dyan. Lalabs, hindi hapon dito, madaling araw. 3:27 dito ng madaling araw.
Ano daw? Hindi ako umalis, honey. Pasaway ka. Bigyan mo na ako Jamal ng 5. Uy, ambot, uy. Bigyan mo na ako dyan 5. Laki ng bahay mo. Siguro madaming tao sa LS mo. Baka pag bumunta ako sa LS mo, hindi mo na ako papansinin. Ano dito? 3:28. 3:28 ng umaga. Ayan. Ang pasok ko mamaya pang hapon. 1:00. Ayan. Gigising ako ng 11. Ayan. Alis ako ng bahay. 12. Kasi yung bus is 12:05. Ayan. Makakarating ako sa trabaho ng 12:30. Yung pasok ko is 1 o'clock. Bakit? Bakit 2 buwan na tinatamad ka? Ayan, welcome to my channel please. Ayan, from Pati Channel. Ayan. Jamal Dan Pulpak, pasuklian na lang from Bungs World. Ayan. Alatul Girgir Inta. Nasaan ka ba Jamal? Nasa Saudi ka? Busy na honey ko. Saan ka busy? Ako nga busy din sa work pero nag-LS pa na kahit pagod. Maghapon kaya ako sa trabaho. Tapos darating ako dito 12:00 ng madaling araw. Tapos magpapahinga ng 30 minutes. Kakain. Tapos mag-LS na ako 1:30. Ayan, Pati Channel lang baba ng bahay. Huwag kalimutan yung aking member si Jonaski mga lalabs. Ayan. Gilbert Ambolo nagbaba ng bahay. Ayan. Pati Channel nagbaba ng bahay. Mustambay lang ako ha. Nagdadrive kasi ako. Sige lang road life. Pag-iingat ka. Road life. Igbaba ka ng bahay road life. Baba yung bahay mo lalabs. Agoy kasi pakishani ko dali-dali. Ambot oy Jamal. Ayan si Agph. Baba mo na kita lalabs. And GN mo to nagbaba ng kanyang bahay. Ayan Jamal. Si Jamal ayaw magbigay ng banana eh. Ayan Pati Channel nagbaba ng bahay. Jamal, bigyan mo na ako ng banana. Hindi yung banana mo, yung bananang dumidikit. Nasa Saudi ka, Jamal? Ayan, Pati Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Gita Laxmi, mega love shout out. Ayan, hi all my friends. Ayan, Gita Laxmi. Ayan, ano ba ibig mo?
Parehas lang yung pangalan ng dito. Ayun, Ailinski Vlog. Ayan. Ailinski Vlog, ano, Jamal. Same lang. I-message mo ko doon. Ayan. Ayan, Aileen Ruales, mega love shoutout. Morning host, tamsakdan po. Ayan. Aileen Ruales. Ayan, Gita Laxmi, nagbaba ng bahay. Pati Channel, nagbaba ng bahay. Parehas lang, ano, Jamal yung bahay ko. Ay, yung, ano ko, page ko yun eh. Ailinski Vlog, ayan. Parehas na spelling, ayan. Ayan, pati Channel ang baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, na naman si ano, si Dos. Dan Dave, mga love shout out. Good morning my friend Jumong, ayan. Good morning my friend. Kuya Jumong, kumusta ka na? Ayan. Merry Christmas Kuya Jumong and advance Happy New Year. Ayan. Hi host, mega love shout out. Dos. Dane Dave TV. Ayan. Pati Channel Pulpak from Island Ruales. Ayan. Ayan, Dan Dave, thank you there. Ayan. Aileen Dan from Pati Channel. Ayan. Ayan, Huway Mablog. Dane Dave, ayan, nagbaba ng bahay. Digitan tayo, iwan bakas para pulpak. Ayan. Kagising ko lang, host. Napakalaw kagabi galing sa tusukan, host. Kuya Jumong, napagod ka sa tusukan, ambot oy. Ayan, dikitan nyo na yung nakapin, mga lalabs. Ayan, dikitan nyo nakapin. Napagod si Kuya Jumong sa katusukan. Ayan, Gita Laxmi, return to my house. Ayan. Tawa si Dane Dave. Ako yan, ano, Jamal, ako yun. Pakicheck kung ikaw ba yung my goodness. Ako yun, nag-reply na nga ako sa'yo eh. Ako yun, ano, Jamal. Naloko na. Pakicheck kung ikaw ba yung my goodness. Ang my goodness.
Alin ba isi-send ko? Ayan, Tabor Vlog nagbaba ng bahay, pati Dan Tuyo. Ayan, Aileen Ruales nagbaba ng bahay. Haha. Natawa si Jamal. Full pack sa nakapinhos. Ayan. Ba't iba ang mukha? Haha. Paanong iba? Dan Tabor. Ako yun. Ako yun, Jamal. Paano nag-iba? Ako yun. Aileen ka, taka naman. Aileen ka, taka naman. Ako yun, cartoons kasi yun, Jaman, cartoons. Aileen kataba, kataka naman. Ano yun? Aileen ka, taka naman. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay, ayan. Aileen Ruales na vlog dan, ayan. Kuya Jumong, ayan. Dave ng baba ng bahay, sana all nakapin, haha. Jamal, ikaw malaki na yung bahay mo. Ayan, maliit pa bahay niyan eh. Huwag natin kalimutang tusukin si Hos, guys. Gusto ko yung mga tusok na yan. Kagat labi pa, Hos. Ambot, oy. Kanta kasamang sayaw, ha. Kagat labi daw. Gusto ko yung tusok PMS na K, ayan. Gusto ko nga yung tusok, mga lalabs, ayan. Tusok lang, masaya na ako, ayan. Hani ko daw, ayan. Sige, ipipin na lang kita, Jamal, sa puso ko, hindi kita tatanggalin, ayan. Lami-lami ang tusok, ayan. Si Kuya Jumong eh, mahilig sa tusok, ayan. Ayan, Dave, nagbaba ng bahay, iwan bakas para mabalikan, ayan. Pati patusok naman, ayan. Ayan din, Dave, nagbaba ng kanyang bahay. Hahaha, ayan. Sabi niya, ang sarap pakiramdam kapag maresol na, Hos. Ayan, puro patusok na lang. Ayan, mga lalang, tusukin nyo ko dyan. Huwag nyo kong kalimutang tusukin. Gusto ko yung mga tusok na yan, ayan. Aileen, where you from? Parang Philippines, oy. Nandito ako sa UAE. Ayan, Jamie, galab shout out.
Honey ko ba? Ayan si Jamal daw. Honey daw niya ako. O nasa UAE ako lalabs. Oh, sana all may honey. Sana all may honey. Si Jamal honey daw niya ako eh. Malapot ba yung honey mo? Sobrang lapot. Enroll Life Channel Dan Pulpak from Eileen Ruwalet. Agoy. Morocco ata siya, Morocco. Marok daw, Maroko. Morocco ata siya, si Pati Channel. Oh, super from home. At ikaw, Dave, nagasan ka ba? Nasan ka, Dave? Ayan, Road Life Channel, pabalikan na lang si Jaydan daw sa'yo. Pinas. Ambot, oy. Nasa Pinas pala si Dane Dave. Yan, patusok si Kuya Jumong mga lalams. Minsan nasa puso mo. Ano, Dane Dave, nagkape ka na ba? Wala pa ata tong kain eh. Wala na bang tira nung yung Niche Buena? Yan, Pati Channel nagbawa ng kanyang bahay. Sarap na tusok sa Pinas ha. Nasa Saudi ka ba, Jamal? Sige din, Dave. Ilan na ba yung mo? Kunin ko yung pangalan mo. Ang butoy. Din, Dave. Nasa puso mo, honey ko. Yan, Pati Channel dan video full pack pasukli. Ayan. Pati Channel connect to Michael Arts. Dane Dave. Aileen, basta ba taga Saudi? Ano? Kabayan TV nagbaba ng bahay, Pati Channel also. Ayan. Hoy, Dane Dave. Ang butoy. Nasaan na yung bahay mo? Palablab si Kuya Jumong ang nagsimula ng tusok na yan. Ayan. Hoy, tao ka ng tao dyan eh. Dito lang ako makapagsulat. Hoy, din Dave, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Ako ka ng tao dyan. Ayan, Margaret Marquez Tamsak Hos. Ayan. Jamal. Kunin ko yung pangalan mo. Jamal Mahomas. Vlogger.
Dave. Hoy Dave, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Aileen Dan. Ayan Margaret, mention lang po, pabalik agad, ayan. Amin mo pala to ang butoy. Hoy. Dave, anong oras ka ba nag-aamo? Laki naman ang bahay mo eh. Muni ka naman na ang butoy. Muni ka naman na din, Dave. Mega love shout out sa lahat from Jamal Majumas. Pati channel ang baba ng bahay, Road Life channel Dan na yan. Dan pulpak sa nakapin, ayan. Tikal amugin ang baba ng bahay, baka may pwedeng magtusok everyday kayo guys. Naghanap yan siya, unlimited tusok. Ayan Kuya Jumong, pasaway ka. Pati channel nagbaba ng bahay, tikal nagbaba ng bahay. Bigas pabalik naman, ayan. Kino Bambam, mega love shout out. Kino Bambam, ayan my loves. Happy New Year, ayan. Kino Bambam, how are you? Mega love shout out sa aking member dyan. Kino Bambam, ayan. Binisita mo ko Kino, ayan. Binababa ni Nightbot yung pangalan mo, ayan. Iwan para may sukli, salamat, ayan. 58 thumbs up, ayan. Mega love shout out. Kino Bambam, ayan. Sound mo kako, palitan mo, gamitin mo sa akin, walang CPR yan. Sige Dave, kukunin ko yung bukas na, gagamitin ko yun bukas. Wag na ngayon, bukas na. Sure ka walang CPR yun, napapaluin kita dyan eh. Bukas na titingnan ko, mamaya. Ayan GRTV, buhay mo to Dan, 2 harang and thumbs up, ayan. Balik mo tusukin kita, ayan. Ayan, Alboy official Dan from J, ayan. Aileen Ruales nagbaba ng bahay, tikal amugid Dan, pabalikan si Margaret, ayan. Pati channel nagbaba ng bahay. Hi host, good morning. John Obligar, mega love shout out, ayan. Yeah, ayan, nag-English na. Sinsya host, kahapon lang nabalik ang ilaw dito, Cebu, ayan. Dahil sa bagyo pero nawala ng signal pa din, ayan. Okay lang yan lalabs. 5 banana pa lang guys, mention lang, ayan. From Jumong, ayan. Sige din Dave, bukas gagamitin ko yung wala mong CPR na music. John Obligay nagbaba ng bahay, haha, bulok na dikit ko sa'yo Dan Dave. Ay Dan Dave, balikan mo si Margaret. Padikit guys. Padalaw po padikit, ayan. Huwag kalimutang dikitan, ayan. Ayan, pati channel Dan from Kenny Boom Boom, ayan. Nya. Ayan, Aileen Ruales, J Dan Sukli, salamat, ayan. Pati channel nagbaba ng bahay, ayan. Ikal amugid Dan from J, ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Lloyd, mga lalap, ayan. Sige, dikit lang po, 5 yung sukli, ayan. Mamaya, ayan. Mamaya, pakilagay lang Ailinski sa dulo, ayan. Jaden Pulpak, ayan. Mabalikan na lang si Kenny Boom Boom, mga lalabs. Ayan, GRTV buhay mo to, nagbaba ng bahay, ayan.
Jaydan po from Margaret. Ayan. Eileen Rowales, salamat po. Ayan. Ayan, Jamal nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Margaret W po. Ayan, Margaret Dan po, salamat. From Eileen. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan siyo sa mga lalabs dan sa batang vlogger. Ayan. Ayan, Bicolan ng Uragon nagbaba ng bahay. Ayan, Kabayan TV nagbaba ng kanyang bahay. Ang liit pa vlogger na. Ayan. Ayan, Jamal nagbaba ng bahay. Ayan. Hehehe, ayan. Natawa tuloy. Jumong dan dikit pulpak, pasuklin na lang. Ayan. Nalubat na ako. Ayan, GRTV buhay mo to dan pulpak. Ayan, John OTW. Ayan. Margaret Marquez dan pulpak from Kinubumbum. Ayan. Pasukli naman. Ayan. Ayan, namatay na yung aking mobile. Oy. Bigas 21 mix vlog dan po from J. Ayan. Ayan, ano ba to? Ang hirap naman basahin. Dangga Grillos TV, tamsak dan idol host. Ayan. Danga Grioles. Ayan, ang hirap basahin ba? Jamal. Ayan. Pulpak sa nakapin. Ayan. Margaret Dan sa'yo pulpak. Ayan. Mati Channel ang baba ng bahay. Ayaw mag-charge ng mobile ko, nakakainis. Ayan, Margarito to W from GRTV. Ayan, dikit lang guys, wag mahiya. May 3 sukli, legit yan. From John Obligar. Ayan. Kinabambam dan thanks. Ayan. Ayan, John dan pulpak sa'yo kaibigan. Ayan. Dan bro sa, ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Fodder mga lalang. Pinababa ni Nightboot. Ayan. Mati Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa nakapin, pasukli na lang. Ayan. Walablab naman si Bicolan ng Uragon mga lalabs. Ayan. Ayan, Megalab shoutout host. Ayan, from Odon. Ayan. Odon Demetrial Vlog. Megalab shoutout. Ayan, Jamal pasukli na lang from Eileen Rowales. Ayan. Ayan din Dave Dan from J. Ayan. GRTV Boy Moto Dan Margaret. Ayan. GR Moto TV Buhay Moto. Ayan, nagbaba ng bahay. Pati Channel ang baba ng kanyang bahay. Yan, Jamal Tamsak Dan, dating dikit. Ayan, John Obligar Dan. Ayan. Balikan na lang June si KD Bambam.
Ayan, thanks GRTV, ayan. Pigas 21 dan po, ayan. Yan, o doon ang baba ng kanyang bahay. Katapos mo check mo mamaya PM ko sa'yo, honey. Oh my god, may honey na pala ako dito. My friend dating tusok na pala, ayan. Noted kino TW na una, ayan. Di ka lamugid nagbaba ng bahay. Pati channel lang baba ng bahay. Yung GRTV buhay mo to dan pulpak param kinubumbum, ayan. Tanaw. Ayan, bayan mo naman. Dan harang, ayan, GRTV dan from Pati Channel, ayan. Kino dan sukli na sa'yo, pulpak, ayan. O dun tamsak dan po dating dikit, ayan. Kino bambang mo TW, ayan. Sandali. Ayan, road light, baba mo na kita lalabs. Pinaman natin si ano. Sandali. Kabit araw. Yan kino dan sukli na sa'yo, pulpak from June Obligar. O dun tamsak dan para Margaret. Kino bambam o TW, ayan. Kino bambam o TW, ayan. Jumong dan na sa'yo, pulpak, ayan. Margaret nagbaba ng bahay, Aileen Rowalis dan, ayan, from kino bambam. Yan, huwag kalimutan yung aking member na si Junaski mga lalabs. Ayan. Ayan, kinubumbum dan. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay. Ayan. Jun dan sukli na po sa'yo kanina. Ayan, from Jumong. Ayan, Jun Obligar dan. Ayan. Kino TW. Ayan. Ayan, kino pala. Araw. Ayan, binababa ni Nightbot yung kanyang pangalan. Kino Bambam, ayan. Kino pala, ayan. Ayan, DW sa nakapin from Kuya Jumo, ayan. Sa gabi araw ay natatanaw. Ayan, DW sa nakapin. Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Ayan, kinubumbum daw. Ayan, jumungdan sa'yo from J. Ayan. Di ka lamugid dan pulpak from Jumong. Ayan. Yan po may 8 saging paswap. Ayan. Ayan, paswap daw kung sino may 8 na saging dyan. From kinubumbum.
Ayan, Margaret nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, yung King ko channel. Mega love shout out. Hi host and thank you everyone. Ayan. Yung King ko channel. Ayan, huwag kalimutan niyang aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan, tikal amugid nagbaba ng kanyang bahay, nakapin. Dan dalawang harang uli. Salamat diyan sa dalawang harang. Kinubambam, ayan. Salamat sa pagpinos, ayan. Ayan, GR mo to vlog din sa'yo si Jay, pabalikan na lang. Huwag kalimutan yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan, nandyan siya. Pinababa ni Nightboot. Yan, bigyan kita ng dalawa, Kino. Sabay mo ako, Kino Bambam. Ayan. Kain tayo, ayan, kumakain si Kuya Jumo. Di ka lang mugidan, ayan, from Kino Bambam. Bigyan kita ng dalawa, Kino Bambam. Kino and Birdie, ayan. Ayan, Kinubambam, full watch na. Dikit ko na sa'yo, ayan. Road Life Channel dan Bullpack, ayan. Kinubambam dan from J, ayan. Ayan mo. Pinapanoorin natin yan, Kinubumbum.
Padalaw po, ayan. Sige lang, Jay. Jay, tapos na po kanina pa, ayan. Fifteen minutes nakalipas, ayan. Ayan, dan. Ayan, kinubumbong. Pangalawang dikit ko to sa'yo, lalabs. Mas mag 6K views na video ko in 2 days. Mashallah, no? Ang galing. Inang ko ito pinapanood ko. Maalam. $5.8. Ang galing, no? Ano, kinubumbong. $5.8. Short lang siya. Short lang siya, ano, kinubumbong.
Ayan, Gadby, may love shoutout. Gadby. Sigaw. Ayan, Hawaii Makino OTW. Ayan, Odon. Dan sa'yo si Kina Bumbum, pabalikan na lang. DJ Dance Remix. Piniplay ko yung video mo, Kino. Ayan. Yung playlist mo. Oo na, babay na. Nalubat na. Ayan, Michael nagbaba ng kanyang bahay. Ganbi vlog dan pulpak parang kinabumbum. Ayan. DJ Dance Remix. And Dantia Balis Tamsak Danos, good morning from Saudi Arabia. Ayan. Kay Dantia, may love shoutout sa'yo. Ayan. Merry Christmas guys. Ayan. Hey gosh.
Ayan, Julius, Happy New Year, host. Guwapa, may galab shoutout, Julius. Ayan. Host, ayan, oh my god, si Kino Bumbum pala to. Ayan, Kino Friday 66 thumbs up. Team Kino Bambam, bagong saging po ulit. Plus harang 30 minutes. Seryoso ba to? ...30 minutes na harang. I-skip mo na yan. Itamsakan natin yan, ano, Julius, ayan. Ayan, Kifi B03 thumbs up dan may galab shoutout Kifi B03, ayan. Road life ng baba ng bahay, ayan. Kifi B ng baba ng bahay, ayan. Ilalab, salamat naman dyan. Sa UAE, ilalab, UAE. Ayan, Julius, tamsakan ko yung ano mo. Premiere. Basta Bombay ang harang ka. Ang hababa. Keep mo na yun. Iyamanin sa paharang. Yan, tamsak na Julius. Yan, tamsakan ko na Julius. MSK channel, mga love shoutout. Hello hosting, ayan. Kifi Bisirti dan Pulpak, ayan. Margaret ng baba ng bahay. Salamat host, ayan. Wala nga naman lalabs. Huwag vlog dan Pulpak parang kinubumbum, ayan.
Ayan, kay Phoebe, nagbaba ng bahay. Ayan, Dan Margaret. MSK Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Kay Phoebe Dan, sukli na lang po bahay dito. Huwayma, ayan. Jumong Dan, ayan. Maya po ako magsukli. Ayan. Ayan, tika lamugin, nagbaba ng bahay. Kino, thanks. Ayan, Gadbi, nagbaba ng kanyang bahay. Dan na sa'yo, Huwayma. Dan na ako sa'yo, Huwayma Vlog. Tikal amugin, nagbaba ng bahay. Kay Phoebe, ayan, nagbaba ng bahay. Kay Phoebe, salamat po. Parang Huwayma, ayan. Di ko lang ng orago nagbaba ng bahay. And thank you so much, host. Di pa rin tapos kain. Mention lang, guys. Ayan. Tikal amugid, ayan. Manong Tamsak, host, may ganap shoutout, Manong, ayan. Merry Christmas. May jacket ka na, Manong, ayan. Kay Phoebe, Dan Pulpak, ayan. 130 Tamsak and 898 banana, ayan. Kay Phoebe, nagbaba ng bahay. Margaret, nagbaba ng bahay, ayan. Iwan po ng bakas para may sukli, salamat. Margaret at W. Cheers, ayan. MSK Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Dan Pulpak sa nakapin. Ayan. Ayan, MXK Channel, nagbaba ng bahay. Road Life. Ayan, Margaret Dan Pulpak, kaibigan, ayan. DJ PJ. Ayan, 10 million in the house, may grab shout out. Pasok Lidyo mo, ayan. Tamsak in 2 minutes lang sapat na, ayan, from Kinos Pride, ayan. $10 million in the house, may grab shout out. Mga ganun. Ayan, Margaret, nagbaba ng kanyang bahay. Jay kong thumbs up. Parang ho, salamat sa paharang dyan. Ayan. May galab shout out. Jay kong time. Ayan. Higas 21 Margaret. Ayan. Ayan, MSK Channel. Ang baba ng kanyang bahay.
Ayan, God binagbaba ng kanyang bahay. Ayun, huwag kalimutan yung aking member mga lalabs, yung binababa ni Nightboot. Ayan, MSK channel. PVBP03 on my way to your house from MSK channel. Ayan. God be vlogs tong baba ng bahay. Wait lang host ha, maghatak pa ako ng bataan ng dumami pa bagong pumasok dine. Ay. Sige lang lalabs. Dan kinubambam pramanong ayan. Kay Phoebe 03 dan ayan. Kay Phoebe 03 dan full pack. Kaibigan Brown Jumo ayan. Social distancing ang butoy. Inom muna ako ng tubig mga lalabs, wait lang. Inom muna ng tubig. Manong OTW, pakiabangan ang makapagbagbag damdaming comment. Inom muna ako ng tubig. Mga lalabs, inom muna ng tubig ha. Inom ng tubig.
Sa'yo na lang ako. Ayan, Jing Array ko, may gonna be shout out. Ayan. Sino ba yung pumasok dyan? Ayan. Ayan, Jing, may gonna be shout out. Ayan. May jacket ka na, Jing. Ayan, Gadbi. Nagbaba ng bahay. Ayan, todas na po MSK channel. Ayan. From Manong. Ayan. Yung mga lalabs, yung aking mobile is low battery na. Yung aking pangayuda. Low battery na siya. Hindi ko na siya magamit. Ayan, yung aking thumbsuck is 69. Grabe naman yan, 69 talaga. Ayan. Baliktaran, 69. Ayan. Jing Arrico ng gama ng bahay. Ayan. Thanks Johan Channel from MSK Channel. Ayan. Ayan, MSK Channel dan full pack from Kinabumbum. Ayan. Jing Arrico on the way. Ayan. Ang nadarama. Ayan. Minamahal mo siya. Ayan. Sa'yo. Ayan, full pack M's channel from Kuya Jumong. Ayan. Tudas na Jumong. Ayan, from Mano. Ayan. Upcoming live guys. Ayan. Tamsakan natin yan, Dante. Ayan. Tamsak yan. Ayun, Dante. Ang dikit naman yung aking main channel sa'yo, Dante. Babago. Ayan, huwag kalimutang dikitan tamsakan siwas mga lalabs. Lilian Rico Channel dan from MSK Channel. Ayan. Patusok po upcoming LS. Ayan. Rone Banyes, may love shout house pang 70 tamsak. Ayan. Team Kino Bambam. Ayan. Salamat naman dyan. Ayan. Ronnie Ibanez, may love shout out. Harang 10 minutes din. Wow, ayan. 10 minutes. Tagal naman yun. Salamat naman dyan sa pagbisita, Ronnie. Ayan.
Ayan, kay Phoebe 03 nagbaba ng bahay. Ayan, tudas na rabbit. Jing Areco, ayan. MSK channel dan na po sukli, ayan, from Jing Areco, ayan. Margaret. Natamsakan na kita lalaw sa'yo. Ayan, GM, nagbaba ng bahay. Ngayon, shoutout GM Vlog. Ayan. Tamsak dikit dan Tia Valdez, ayan. GM Vlog New Visit 3 Banana, ayan. Yung mga lalabs, anong oras na ba? "15 minutes na lang tayo lalas, mag-out na ako. May pasok pa ako mamaya." Ayan, magpa 5 hours na rin ako. "15 minutes na lang tayo mga lalabs." Natamsakan ko na yung Dantia. "10 minutes na lang tayo mga lalas, mag-out na ako, naka 5 hours na po ako, ayan."
15 minutes na lang tayo mga lalabs. Mag-out na ako mga lalabs. Ayan. Pumapasok pa rin. Ayan dyan. Dyan karandang host pang-apat na saging today. 71 tamsak. Ayan. Kinubambam. Ayan. Ada may pinapasok siya. Tusukin nating mabuti si host guys para sarap po talaga tulog niya. Kuya Jomong ambot oy. Manong TV na nabusokli ayan. Diyan karandang may love shoutout lalabs ayan. Pang-apat na saging today ayan. 5 minutes na harang Team Kino Bambam ayan. Ikaw kaya Jomong loko ka. Palubot na lahat ng mobile ko. Ayan, Margaret pasukli po, ayan. Ang dami pa rin tao ngayon ba yan? Mga lalas 15 minutes na lang mag-out na ako. Naka 5 hours na po ako, ayan. Kung wala talaga akong pasok, hanggang mamaya pa tayo eh. Ayan, 11 minutes in the house. Maraming salamat naman dyan, ayan. Patamsak please, wala pang 1 minute yung video, ayan. Sige dyan, tamsakan natin yan. Ala, sige na bambong pala to. Dahil mong alagad lalabs. Sino yung nag-ano? For the snows kay Lloyd Joson, ayun, maraming salamat naman dyan. Hindi ko to kinubambam. Hindi ko lang ng Oragon, ayun.
2 days ang laki ng views. Sana all. Natividad, mega love shout out. Hello everyone. Ayan. May jacket ka na, Natividad. Ayan, sa Liram Gamer. Hi, ayan. Ang daming tao. Ayan, may mga jacket na po kayo dyan. Ayaw nyo kong paalisin. Thank you so much, ma'am. Ayan. Share host and shinare pa niya mga lalang. Ayan, sa Liram Gamer, nagbaba ng bahay. Ayan. Dahil pa rin pumapasok. Ayan, Natividad, damsang nating dikit. Ang dami pa rin tao mga lalabs. Ayan mga lalabs, ako yung mag-out na. Bukas na lang uli sa inyo. Ayan, naka 5 hours na po ako. May pasok pa ako mamaya. Bukas na lang po. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sa Liram Gamer. Ayan. Hindi pa rin tao. Ayan, Kino Boom Boom. Maraming salamat lalabs. Sige, good night. Ayan, matulog na po ako. May pasok pa ako mamaya. See you tomorrow mga lalabs. Ayan.
May pumapasok pa rin. Ayan, tingnan nyo. Ayan, Kino Bambam. Ako yung mag-out na lalabs. Bukas na lang uli. Yan yung mga lalabs kung gaano kadaming tao. Mag-out na po ako lalabs. Bye-bye. Okay,